Sa mga Ilocano, Ibanag, Itawis at Yogad nating friends dyan. Ayan, gagawa tayo ng Pancit Batil Patung. Very famous to sa Tuguegarao, sa Cagayan Valley. At yun yung ating gagawin ngayon. Pero guys, before tayo magluto, gusto ko lang bigyan ng shoutout si Zilly Tots. Ito yung kanyang channel. Mag-subscribe na kayo sa kanya dahil sobrang dami niyang amazing recipes. So, ayan nga guys. Going back to the video, charot. Ito, ipapakilala ko na yung ating mga ingredients. Siyempre, ang ating egg miki. Mas maganda sana kung gagamit tayo ng pancit kabagan, kaso wala dito sa UAE nun. So, egg miki ang ating gagamitin. At siyempre, gagamit tayo dyan ng ground beef or chinap-chop na baka, pork, anything na meron kayong meat dyan. Pwede na yan. Carrots, onion, garlic, at siyempre ang ating cabbage. At ang ating dalawang medium eggs. Medium eggs daw to pero napakaliliit. Nagtataka ako kung gaano kalaki yung small. Baka kwek-kwek na yung te. So, ayun na nga. Let's proceed sa ating pagluluto. Oh, auntie! Tama naman luto to pansi nga mela ko. Ayun guys, igigisa na natin gamit yung ating olive oil. Konting mantika lang. Sobrang konti lang ako magmantika kasi beef na yan, baka magmantika pa siya later. Lagyan na natin yung garlic. Yun guys, konti lang yung onion kasi yung natira para sa sauce natin mamaya. Next, lagyan na natin yung ating beef. Guys, titimplahan lang natin siya ng salt and pepper. Yan, konti lang kasi sobrang tapang nitong white pepper. Next, lagyan natin ng salt. Ayan guys, hayaan nyo lang siya na masisi sa kanyang kasalanan. Ayan. Antay lang natin siya na medyo parang crunchy, golden brown yung color niya kasi pantatoppings natin to mamaya. Ayan guys, ang ganda na niya. Ayan no, lutong-luto na siya. Patayin na natin siya. Then, set aside muna natin. Next naman, lulutuin natin yung ating mga gulay. Ito yung ginamit ko kanina na pinagkuluan ko ng pork. Ayan. Tapos, sikretong malupit. Gagamit tayo dyan ng beef cubes.
So, ayan guys, papatayin na natin. Dapat hindi overcook yung ating cabbage. Yan. Iwan nyo yung sabaw niya. Yung gulay lang yung kukuhanin natin. Pagkatapos alisin yung gulay, yan. Magbabatil tayo ng itlog dyan. Ito yung pinaka-main ng batil patong. Yan guys, patayin na natin siya. Then, set aside ulit. Dahan-dahan lang, iwasang mabasag yung itlog. Yan. Okay, next naman yung miki. So guys, ayan, kumukulo na siya. Lagyan na natin yung ating pancit. Wow, this is it, pancit. So, ayan guys, ready na yung ating pancit. Magpa-plating-plating na tayo dyan. Tapos gagawa tayo ng soup niya after. Sa Pancit Batil Patung guys, nakahiwalay yung kanyang sabaw. Ayan, babatilan lang ulit natin ng egg. Yan, okay na siya. Yan, patayin na natin.